Welcome back to my YouTube channel. It's me, Agustin. So for today's video, I'm gonna do again an unboxing. Ayan, papakita ko yung video clip na in-unbox ko yung my new hair iron. Ayan. Ngayon, tatry natin siya. And it's been a long time since na huling nagplansya ako ng buhok ko. Ayan. I have this one. This is my old iron. Hair iron. Ayoko na siya kasi masyado siyang mabigat. Old style na siya. Hindi siya handy. At saka masyado siyang nagkukos na it's too warm siya sa hair ko. Although may adjustable siya ng heat niya, pwedeng 1, 2, 3, 4, 5. Maximum is 5. Pero, kahit yung 1 niya is sobrang smooth lang niya. Hindi siya, parang wala lang. Yung 2 niya, yun, umiinit na siya ng sobra. Hindi siya kaya ng hair ko. Kasi yung hair ko is very manipis lang. Ayan, very manipis siya. So, kaya ganito yung hair ko, dry. Tirintas ako kanina. Yan, kakaalis ko lang nung braid ko. Yan, sobrang dry. So, ngayon, tatry ko nga yung bagong flat hair iron na binili ko. Gustong-gusto ko siya kasi very handy siya, very portable, at saka ang cute ng style niya. So, yun talaga yung ang cute ng style niya. So, eto yung old ko. Ayan. Pati yung saksakan niya, guys, is old. Look. Ito yung saksakan niya, yung pang kasi usually dito sa Italy is bilog yung circuit namin. Dito siya ganyan. So, kailangan mo pa siyang lalagyan ng adapter para magkasya dun sa bilog na puwet na saksakan. So, yun nga, and ayun, try na natin yung new flat hair iron ko. Hindi ako magaling, guys. Tatry ko lang talaga siya, and let's experiment. Yan. Ewan ko, gusto ko lang ngayon, magplansya-plansya para maiba naman. So, eto nga siya. Ito siya. So, ano kaya gawin natin? So, sinaksa ko na siya, guys. Let's preheat first. Ayan, sabi. Cute. Tapos, sabi dito, guys, is aware kayo na huwag niyong mababasa siya. Siyempre, kahit ano naman na may kuryente, masamang mabasa, diba? So, start na natin. Preheat natin siya.
bago ko tapusin ng aking vlog, gusto kong magbigay ng feedback about this product. So, I love this product, Bellissima, ang name niya. Kasi, una sa lahat is very affordable siya. Nabili ko lang siya for 13 euro. So, at pangalawa na nagustuhan ko siya is, actually guys, yung 13 euro na yun is mura na siya. May brand pa siya. Talagang, ano siya, okay siya. Pangalawa guys, gusto ko siya dahil very handy, very light siya sa hawakan. Hindi siya mabigat, hindi siya too heat, hindi siya too warm. Ayun, okay lang siya. Tingnan nyo kanina, hindi ko naman ginagamitan masyado ng comb. Wala akong comb guys wala akong suklay yung maninipis lang na bristles. Brush lang talagang ginagamit ko sa hair ko kasi puro tangling ang hair ko. So, yun nga. Gustong-gusto ko siya kasi isa pa, kapag linagay mo siya sa buhok mo, yun nga, hindi siya too warm. Kasi yung old ko, makikita ko pa siya umuusok-usok. So, okay siya sa hair ko kasi very manipis yung hair ko. Hindi siya katulad ng ibang buhok na ang healthy ng mga hair nila na ang kakapal, na ang talagang masasabi mo healthy. Yung akin is very weak siya. Makikita mo naman na weak siya kasi kakakulay ko ng buhok ko. Yun, pero yun nga, sabi ko lang is, I like the product and sobrang handy siya. Pwede mo siyang, sobrang portable siya. Pwede mo siyang lagay mo sa bag mo kung may pupuntahan kang somewhere na may event kang pupuntahan na kailangan mong maayos ang buhok mo. At saglit ko lang siyang pinreheat, 1 minute lang, on the go na siya. So, ayun. So, ganun lang ang pag hindi po ako professional hairstylist. Nakita nyo naman, di ba? So, ganun lang pong ginagawa ko na paplansya ng buhok ko. Di-divide ko muna siya into 2. Yung tatali ko muna sa upper, and then start ko yung lower, and then divide ko siya into 2, and then di-divide ko ulit siya into 3. Yan. Tapos, another one, yung pagtapos mo ng lower, yung upper naman, and di-divide mo ulit siya into 3. Ganun lang. Ganun lang kasimple ako plansya. So, ayun guys. I like it guys. Thank you for watching, and please don't forget to like, share, and subscribe. See you for more unboxing, more product reviews, and more hauls, yan, and lifestyle. Sana po, comment down below kung meron pa kayong gustong mga brand na gustong itry, na gusto nyo munang ipatry sa akin, kung epektibo ba siya, kung may side effect ba siya, ganun. Ako